Sa bidyong ito eh, di discuss ko nang mabuti ang margin and leverage. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I hope you guys are absolutely well. If you like this video then don't forget to give the thumbs up. Subscribe and ring the bell icon for the more latest videos. Disclaimer, the content of this video is for educational purposes only. Past performance is not indicative of future results. Stocks, Forex and other financial markets have large potential rewards, but also have a large potential risk. You must be aware of the risks and be willing to accept them in order to invest in these markets. Don't trade with money you can't afford to lose. This is neither a solicitation nor an offer to buy, sell. No account representation is being made that any account will or is likely to achieve profits or losses similar to those discussed in this video. You should be aware of all the risks associated with trading and seek advice from an independent financial advisor if you have any doubts. Ano nga ba ang margin and leverage? First, what is margin? Second, what is leverage? Third, what is the difference and their relation? And lastly, magcompute tayo para makita kung paano ang MT4 nagko-compute. What is margin? The margin in a Forex account is often referred to as performance bond because it is not borrowed money but only the amount of equity needed to ensure that you can cover your losses. And margin is simply a portion of your funds that Y or Forex broker sets aside from your account balance to keep your trade open and to ensure that you can cover the potential loss of the trade. Base sa kahulugan ng margin sa forex ay ito ang ating mismong capital or deposited money. Sa computation ng Excel makikita natin kung ano ba ang tinatawag na free margin at use margin. Ito naman ang kahulugan ng leverage. Leverage is an investment strategy of using borrowed money and It is the ability to control large dollar amounts of a security with a relatively small amount of capital. Base sa meaning itong leverage ay utang na ginagawa natin para makabili ng malaking bahagi ng currency pair sa Forex. Kung matatandaan natin ang pumirma tayo ng account sa ating broker may bahagi doon ng kung ilang leverage ang gusto natin ang pangatlo naman ay ang kanilang pagkakaiba at pagkakapareho. Pasensya na kayo kung bulul ako, pero mas bulul sa akin ang katabi ko. Ha ha ha. Difference the margin is the portion or all of your capital that you put on your trading account while leverage is your borrowed money from your broker. And the relation is the leverage that you can use is based on your capital or funding of your trading account which is called as the margin. Bago tayo pumunta sa computation, pasuyo po kung pwede ipalike. At subscribe and ring the bell icon para sa mga susunod pang mga bagong videos. Ngayon i-discuss ko na paano ba kino-compute ang margin and leverage ng ating broker's platform. Balance ito ang funding money na nilagay natin sa account natin para makapagsimula na tayong mag-trade at ang equity dito kinukuha ang margin. Kung matatandaan natin ito ay performance bond to cover ang losses at ang free margin ito ang natitira pa nating margin na magagamit natin kung sakaling gusto pa natin mag-trade. Ang leverage ratio, ito ang leverage na nilagay natin ang tayo ay pumirma ng account sa ating broker. Pinapipili tayo kung anong gusto natin depende sa broker kung ano ang kanilang maximum. Merong 100 is the one, 200 is the one, 300 is the one, at up to 1,000 is the one, depende sa brokers nang ako ay nag-fill up ang pinili ko ay 500 is to 1. Ang margin ratio naman, ito ay ang percentage ng iyong capital na kukuni ng broker sa iyong equity kapag tayo ay nagtrade na bilang performance bond to cover ang iyong losses. Tradable size ito ang iyong maximum lot size na iyong pwedeng i-trade kung sakaling ang value ay USD kunwari ay 1 is the 1 let us say USD CAD pero ito ay example lang dahil ang value ngayon ng USDCAD ay 1.40851. Ibig sabihin sa isang USD kailangan mo itong palitan ng 1.40851 Canadian dollar. Kung sa peso naman USDPHP ay 54. Ibig sabihin sa isang US dollar kailangan mong magpalit ng 54 pesos. Ang pagcompute ng tradable size ay base sa iyong leverage ratio na limanda ang with capital na tatlundaan. Multiply lang ang iyong capital at ang iyong leverage ratio, at ito ay magiging 150,000 or sa lot size ito ay 1.50. 1.50 ang iyong maximum tradable size kapag sa ka dyan di ka na allow ng trading platform. Ngayon pumunta naman tayo sa computation ng margin ratio. Base sa formula sa bandang ibaba, kukuha natin ng margin ratio, equity na 300 at e-divide ang tradable size na 150,000 ay 0.002 or percent. 0.2% ang kukunin ng broker sa iyong equity para makapag-trade ka ng size na gusto mo, at kapag lumagpas ka sa iyong equity ay di alaw na makapag-trade. Pumunta na tayo sa margin. Ang margin daw ay ang ating performance band, at ang margin ratio natin ay 0.2% kung mag-trade tayo ng lot size na 0.03 or 3,000 at ang currency na i-trade natin ay USDCAD na may kasalukuyang value na 1.10851 na multiply sa 0.2%. Ang magiging margin natin ay 8.45 or itong ang tinatawag na performance bond. Kung mag-trade tayo ng 0.03 or 3,000 sa currency na USDCAD na 1.40851, ang kabuohang amount ng ating trade ay 4,225.5. E minus natin ang ating performance bond na 8.451 to cover our losses kung meron kaya ang borrowed money natin sa broker natin ay 4,217.08. Kung ang ating margin ay 8.45 na may 0.2%, ibig sabihin utang natin sa broker natin ay 4,217.08 at ang kabuohang percentage 99.8%. Napakaliit ng nilabas nating pera compared sa ating inutang, yan ang relation ng margin at leverage. Kaya sa ating broker platform ganito ang lalabas na makikita natin. 300 pa rin ang ating balance mag update lang yan kapag na-close na ang ating trades depende kung panalo. Magdadagdagan ito or kung talo mababawasan naman, at ang ating equity ay magiging 291.55 nagbabago, base sa ating trade kung panalo or talong position natin. Ngayon ang used margin natin ay 8.45 kaya ang ating free margin ay 291.55 which is almost same sa equity. Kung wala tayong position ang ating balance, equity at free margin ay pare-parehong value. Sana ay may napulot kayong bagong kaalaman sa bidyong ito. Itinuro ko base sa aking buong kaalaman ang margin and leverage paano naman kung ang inyong leverage na pinili ay hindi limandaan, tingnan natin. Pero bago tayo pumunta doon, don't forget to like. At subscribe and ring the bell icon para sa mga susunod pang mga bagong videos. Kung ang leverage natin na pinili ay isandaan, ta ang ating margin ay magiging isang porsyento na higit na mas malaki. At kung mag-trade tayo ng 0.03 lot ang ating margin value ay 42.26 at ang ating free margin ay magiging 257.74 na lang. At ang ating maximum tradable size 30,000 na lang or 0.3 kung ang kapital natin ay 300. Gawin naman natin ang leverage ay 200. Makikita natin na mas malaki ang leverage ay mas beneficial sa atin, mas lumalaki ang capacity ng ating tradable size. Kung gagawin nating 300 ng leverage. Mas beneficial ang mas malaki ang leverage pero kung i-maximize e natin ang ating lot size gaya nito sa leverage na 300 at gawin nating 0.90 ang ating lot size. Hindi tayo papayagan ng system dahil ang margin natin ay mas higit sa ating kapital kaya naman lumagpas tayo sa capital kahit na ang tradable lot size natin ay 0.90 base sa computation. Dahil ang currency ay ng USDCAD ay 1.40851 nakabase ang tradable size kung ang currency ay may value na isa. Kaya kung gagawin natin ang lot size natin na 0.60 ay magagawa na nating mag-trade dahil sa ang margin natin na ay 281.70 na lang na mas mababa sa ating capital. Pero mag-ingat sa paggamit ng malaking lot size with higher leverage, ito ay double-edged sword na it can make or break you. Kung mali ang iyong trade isang maliit na movement ng price action ay pwedeng ma-wipe out ang buon mong trade account or tinatawag na margin call or kung pabor sa iyo pid itong maging almost double. Kaya laging mag-ingat tayo sa bawat trades natin. Thank you for watching, Spot Trader. You can send a message to fb page ph.1 spot trader